Ito, sa mga gasoline mga bay, ano ba yung cause kung bakit nagkakaroon ng hard starting yung ating sasakyan? Pwedeng manggagaling sa starting system natin or yung sa battery natin. So kapag mahina na masyado yung battery natin, focus din yan ng hard starting. Pero malalaman mo naman kung sa battery or sa starting system kasi yung ikot ng makina medyo mabagal. Okay? So, hindi yung chig, diba? Ang bilis ng ikot. So pag ganon, ibig sabihin nagagaling doon sa starting system natin. So kasama na doon yung battery natin. So kung okay naman yung battery mo, malakas yung redondo. Yan, yung redondo yung cranking natin mga bay. Bilis ang ikot ng makina pero matagal. Dapat pag pina-start mo yung sasakyan mo, pag na-start mo dapat nasa at least around mga 2 to 3 seconds lang yan. Start ka agad yung makina natin. Pero kapag umabot na ng mga delay, may delay na siya, at least mga 5 to 10 seconds, may problema na talaga yon. Hard starting yung tinatawag. Nahahirapan siya mag-start. Isa sa mga reason dyan mga bay, if yung timing natin, wala tayo sa timing. O, paano wala sa timing? Baka nagpalit ka ng timing belt tapos hindi na timing na maayos, maaari din yun. Or kaya tumalon yung timing belt. O timing tumalon, kasi medyo may tama na yung timing belt natin, so tumalon siya. Okay? Imbes na sa timing siya, tumalon siya ng isang gear. Yan sa cost ng hard starting. Another cost ng hard starting, if yung crankshaft and camshaft sensor natin ay may problema na. Ano ba yung trabaho ng camshaft and crankshaft? Sila yung nagmo-monitor ng timing natin para sakto yung buga ng ating fuel doon sa bawat cylinder natin. Okay? So paano man natin malaman na may problema na yung crankshaft, camshaft sensor natin? I-scan mo muna, pa-scan mo muna. Baka nagluloko na yung crankshaft and camshaft. Pag may error doon muna kayo mag-focus. Kung meron. Paano naman kung wala? Okay. Kung wala mga bay, tapos hard starting ka, tapos okay naman yung timing, okay yung timing mo, okay yung starting system, mabilis yung cranking, doon na tayo pupunta sa fuel system. Fuel natin ay hindi enough para pag-supply dun sa makina natin. Ang mangyayari niyan, magkakaroon ka talaga ng hard starting. Ano ba natin ma-distinguish na may problema yung fuel system natin? Siyempre, gamit tayo ng pressure tester. Kailangan meron tayong fuel pressure tester. Tulad nito. Baliktad. Ang tawag nito, fuel pressure tester. Or pressure tester na lang. Gasoline to mga bay. Pag-usapan muna natin yung gasolina. Yung tanong, ilan ba dapat yung specified pressure? Okay? Sa gasolina natin mga bay at around 40 to 60 PSI. Depende sa manufacturers mga bay. Pero at least nandyan. Kasi iba-ibang sasakyan, iba-iba yung specified pressure. 40 to 60 PSI. Yan. Diyan, dapat within that pressure, specified pressure, dapat nandun yung pressure ng sasakyan mo. Kasi kapag bumaba yan, mangyayari, mag-hard starting ka, at the same time, manginginig yung makina mo. Pinatay mo yung susi, dapat hindi yan bababa. Bakit? Para pag-start mo, nandun na kagad yung pressure. Okay? Kasi pag bumaba yan mga bay, pag pa-start mo ulit yan, hard starting ka. Bakit? Kasi wala ng pressure dun sa fuel system natin. Kasi walang nakaabang na pressure. Ibig sabihin, somewhere dun sa mga system natin nagli-leaking. So, maaaring fuel pump natin, may mga may mga o-ring, or maaaring sa injectors natin, baka palagi na nagli-leaking na siya, hindi na nakaka-hold ng pressure, or pwede din sa leaf valve dun sa tangke natin. So, pwede yung mangyari na nandoon ang gagaling yung problema. Or yung pump mismo natin ay mahina na. So, check mo ngayon kung saan banda. O dapat maintain talaga na nasa more or less 40 to 60 PSI. So, mahalaga to sa pagdadiagnose ng mga hard starting or pamamalya. Kasi sinashare ko lang to para to sa mga newbie, para at least may idea kayo kung paano yung mga basic troubleshooting natin pagdating sa makina. Okay? God bless.